Welcome back mga kapakals sa Mortis Mukbang. Pansit Canton. 20 piraso na pansit canton. 20 pesos. Sabayan nyo kami. Practice lang to ha. May mamangang oh. May mag-sponsor sa amin ng samyang. Kaya nagpa-practice kami paano kumain ng pansit canton na manghang. With maraming sili. Tara na guys. Wow. Magaling ako nito, pre. Magaling talaga ako nito. Oh! 20 piraso lang to ah. Tasty. Sarap. Sarap. Kanina pa lang gumamit yan pre. Tingnan mo. Oh. Dami, oh. 20 pesos to, 20 pesos. Oh yeah. Sarap. May kulang na naman pre. Palagi natin nakalimutan ng pre. Tubig. Ganito pala ang mas magaling niyang gamitin, pre. Ay, tayo, pre. Frosting. Divine. My favorite. Ganito talaga kami yung kumakain kami sa Hong Kong. Ito. Yung bulalo doon. Yung sabaw. Yung Sabaw? Yan ang gamit nyo? Ay, mas magaling ka. Chopsticks lang. Sabaw? Chopstick? Wow, galing ah. Sarap guys. Basic lang do. Tingnan. Ganito lang pag gamit ito. Oh. Oh. Galing no? Yep. Wow. Bayin na kami, nakabakas. Pinos mas. Ano? Ano? Galing mo gumamit siyempre ah. Kulang talaga pre. Ang sarap talaga pag may ano, Tubig. Laknas lang to mga kabakat. Yung hanghang. Kasi may mag-sponsor sa amin. Mas maanghang pa dito. Samyang times 4. times 4. Abangan nyo. Haha. Hindi na siguro pwede walang tubig yun, pre. Kailangan lang tubig. Ang Lagi pa pre. dami pa, oh. Dami. Pero kaya yan. Ha? Sa mukha. Sarap. Sarap na to. Pagutom ka. Gutom kasi kami, kabakals.
Gutom kami kasi natalo si Pacquiao. Kaya nga. So, ba't pa lang ipakaw? Ang galing mo. Ang sarap. Galing ka talaga, pre. Ito kasi sa amin, pre, sa... Macau. Alam mo yung butil ng kanin? Isa-isa namin yan. Ganun? Galing na. Ako nga, ito kaya na nga. Ito. Ito nga. Chopstick tutorial. Abago. Eh? Ito nga. Ako, nakalimutan ko na to. Ganito sa amin talaga. Ito talagang pinaglakihan ko. Kulang ka lang practice. Oo, nakalimutan ko na. Ano ba naman? Lahat niyan. Isa. Kapakals yung mga kapakals. Takas. Oh, basic na basic. Walang nalalaglag ka, kapakals. Lord. Tayo Lord. Basic. Dami. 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 Hindi to ko, ano na, puno na. Eh, may sa gilid pa ako eh. Ganun ko lang yung paa ko, pre. Sabay nga tayo? Ayun na. Ay, A few moments later. mga bakas. Kunting tiis lang. Matatapos na kami. Hindi na ako makapagsalita mga kapakas. Sobrang busog. Ha? 20 pesos yun, 20 pesos. Parang wala lang, oh. Ano na yan? Yung likod niya ang... Nasa likod lumaki. ko. Mga bakas, kung nasarapan kayo sa mukbang namin, comment lang kayo. Kung ano pang gusto nyo kainin namin. Gusto niyong magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba. Musim na pre, hindi mo na kaya. Hindi mo na kaya? Kinaya ko na lahat sa pag-ibig. Yung pasikansa lang hindi ko kaya. Ibot yun, pre. Alam mo pre kung ano pang pabilis ng pagkain? Ano, pre? Pakita ko sa kanila. Nahulog. Yan o, ang pabilis ng kain. 5, 4, 3, 2, action! Tonight the music seems so loud. I wish that we could. Ang tubig din, pre. Ang tubig niya! Yung mga kabakals! Shoutout na muna! Shoutout kay Noy Noel Madria, Samara Chris Madria, Mercy Bamba from Malugay, Paranaque. Shoutout. Shoutout din sa inyo. Noy, salamat sa suporta at panonood ng aming mukbang. Amping. At kay Karen Murit Salon from Kingdom of Saudi Arabia. Ingat ka dyan palagi, Day. Salamat sa suporta. At kay paring Nixon Manayuba sa Cavite. Pre, maraming salamat sa suporta.
Kaya pre, Okay na pre. wala yung shoutout. Na-shoutout ko na no. So yun mga kapakal, next mukbang tayo ulit. Sana supportan nyo kami palagi. Don't forget to like, subscribe, and Hit the notification bell para maging updated kayo sa amin. yay! So yun na! So yun na! Ding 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 ding.